Magandang gabi po sa ating mga kababayan. We are here in Davao and this is a program which I communicate with the people and convey to them what government is doing. Sa ngayon, I think it would be good to listen to yung tao na magbigay ng clearance sa mga bakuna para magamit sa mga gamit ng mga doktor o medical people para sa injection. Ang reklamo kasi ng mga tao, lumipad siya dito sa Davao because I wanted him to explain to you tonight kung bakit natagalan and how long would the examination of the other vaccines would take, how long it would take the EU office to clear them. You have the floor, Tony Domingo. Yes, sir. Sir, doktor po ako. Meron po akong presentation na maikli, 10 slides. Can we have the PowerPoint on the updates po ng mga nag-apply po sa atin ng EUA? Yun po kasi ngayon, up to now, wala pa pong fully developed vaccine sa buong mundo. Next slide, please. All vaccines po are still in phase 3. Doon po sa kulay pink. Usually, pag na-complete po yung phase 3, tsaka nagpapa-register. So yung registration po ng vaccines na full commercial marketing authorization, baka po at the earliest would be late end of the year hanggang early next year. So countries now are giving what we call emergency use authorizations, meaning in the middle of the phase 3 trials, if we have enough data, we allow it to be used in the public programs. Next slide, please. Ito po yung binigyan nyo ng kapangyarihan ng FDA noong December 1 to issue what we call the emergency use authorization for vaccines and drugs against COVID-19. Next slide, please. So ang ginawa po namin, pinaiksi po namin yung proseso. Dati po ang approval po ng vaccine sa Pilipinas, itong sa kaliwa, 6 months to 1 year. But now we've decreased it, especially kung meron na po siyang approval ng WHO or what we call stringent regulatory authorities like US FDA, tsaka UK. Pag binigay po nila yung submissions doon, tsaka yung mga evaluation doon, we're able to do it in 21 days. Next slide, please. So nag-start po ang application natin noong December 15, doon po nag-start. And we only give the EUA if we have the following conditions. Ito po yung nakalagay sa executive order natin. Number 1, based on the data available at hand, it must show that it is reasonable to believe that the vaccine is effective, may be effective against COVID-19. Second, the known and potential benefits must outweigh the risk. Ibig sabihin po, yung una, efficacy, yung pangalawa, safety. Dapat wala pong any specific or significant safety issue. And third, there must be no approved alternative. Wala pang bakuna na registered. At so far, wala pa naman po talaga. Next slide, please. So it also in the EO, it says that the FDA must create an expert panel, and we have experts po na mga immunologist, allergologist, virologist, epidemiologist, looking at the safety and efficacy data of the vaccine. And then they give the report to me with their recommendations. Next slide. So ito po ang ginagawa natin. Nung pagtanggap po natin ng application, hinahati po natin yan into 2. The first one, for the safety and efficacy, the clinical trial data, we give it to the experts. Titingnan po nila. Pag meron po talagang safety issue na nakakatakot, wala na agad yan, stop na agad yan. Pero kung maganda naman yung safety, yung efficacy naman po ang titingnan if it's going to be useful. And then the other half of the submission, yung pong regards the quality, the manufacturing, the stability, the labeling, yung po mga product information. Sa mga regulator po natin sa FDA yan. Kasi kailangan tingnan natin na yung pina-approve sa WHO, it's exactly the same product that they will be supplying to us. Hindi po kasi pwede na ibang factory o iba yung bote. Kailangan kung ano po yung pina-approve sa US FDA halimbawa, or do sa country nila, yun din ang dadalhin sa atin.
And then once the two groups have then made their recommendations, they submit it to my office, and we make a final decision within 1 to 2 days. Slide 7. Slide Yes, we 7. continue. You continue with that. These are the things that we should understand. Tayo dito. Yes, sir. But not for the public. Opo, sir. Mamaya, sir, i-explain ko po, sir, sa slide number 7. Sir, kung titingnan po, pakibalik. Kung titingnan po natin, sir, more or less 180 million na po yung, kasi ang data po nito is February 12. More than 180 million doses na po administered as of this date, with 6 million doses administered daily worldwide po, sir. Kung sa makita po natin, sir, ang natin talaga yung US at saka China po ang nangunguna, na meron silang average na 1.7 million doses daily. Nakikita po natin yung ating mga ibang countries, more than 20 countries. Nakita natin medyo mababa pa rin po yung kanilang uptake ng doses. The next slide. Sir, ang magandang balita, sir, based on the global data, yung anim na approved na vaccine ay meron na po silang kapasidad na more or less 10 meron na po silang more or less na 10 billion na vaccine. At the same time, yung merong trial data ng phase 3, Novavax at saka po yung J&J, may additional capacity na another 3.2 billion. So, more or less, meron po tayong total na 13.2 billion na capacity for 2021. Pero sinasabi nga po natin sa first quarter, second quarter, makakahirapan po rin tayo dahil kasi yung karamihan ng mga Western vaccine ay ginagamit po ng mga taga-Europe at saka sa Amerika po. So kung titingnan po natin, 7.8 billion po tayo, world population. Sa population po niyan is 5.5 ang adult, and then willing adult is more or less 4.0. So kung titingnan po natin yung supply and demand sa 2021, may possibility po natin na talaga yung ating vaccination program ay makakaya po natin sa 2021. Next slide, please. Yung ating yung preparation natin, nagkaroon na po tayo ng meeting sa 16 cities ng LGU at bukas nga po sa Davao City po tayo magmi-meeting para ma-check po natin ang preparation ng Davao City. Just in case na yung COVAX darating, magkakaroon po tayo ng tinatawag na vaccination po dito. Next slide, please. Nagkaroon po tayo ng simulation sa darating na 117,000 na vaccine ng COVAX. At yung Bureau of Customs po, sir, sumunod po sa inyong directive na 0 minutes po sila. Actually, from the aircraft, diretso po kaagad dun sa refrigerated van. So ang ginawa lang po chinek lang kung ilan ang bilang, but they never intervene doon sa sa packaging. So sumunod po, nanto kasama po namin si General Guerrero, nandun din po si Secretary Tungade, si Secretary Lorenzana, at saka si Secretary Duque. Nagkaroon po kami ng simulation. Maganda po yung naging result ng simulation, at we have lesser minutes sa mga ginawa po natin na simulation. So, as far as we are concerned, tayo dito sa gobyerno, itong flow ng how the vaccines would be imported and doon sa finally sa storage, wala nang monkey wrench. Ano po, sir, medyo po tayo, sir. Okay po tayo, sir. Lalo na po yung from the airport going to the storage. Nakuha po natin yung timing na napakababa po. At saka ang kagandahan nga po yung sa clearance sa custom, pre-clearing na po ang ginawa po. Sumunod po sa utos niyo po na talagang wala pong time na makukonsumo doon sa custom clearing. So 0 minutes po sila. So tiningnan lang nila ang boxes, binilang po nila, and then kagad, naikarga po kagad sa refrigerated van. So maganda po lahat ang execution. Actually, if I may say something about the customs, alam naman nila kung alam yan. That's why we are there, because nandiyan na yung bakuna. And there's really no need to tarry a minute longer in releasing the
cargos. Kasi alam naman nila bakuna yan, and you know, it is very important that they should be stored immediately upon ma-deplane yung mga bakuna. Wala ka nang nakitang problema dyan sa ano? Meron pa po kami nakikita po sa internal ano po natin, lalo na po yung sa storage. Ang gagawin po natin ng paraan. So we are having another rehearsal internally. So yun po ang gagawin po namin, Mr. President. But all of the process ng simulation from the airport going to the warehouse, okay na po siya. Matanong kita, itong ang problema na lang is nandito sa atin. Is there a problem within us that we have to surmount? Yun na lang, limited na po sa logistics. Nag-usap na po kami ng Secretary Duque, and then may ginagawa na po kami ng emergency procurement po. And I ask you again, I asked this last time. Are we sure that we have the storage? Sir, yung nga po sir natin, just in case na magkaroon po tayo ng influx, malaki po ang storage natin sa ating mga third party provider. Yung sa ating sa RITM, may mga limitation hanggang ano po yun, more or less 1 million lang po ang kaya sa Pfizer, and then sa Moderna very limited, and marami po siyang vaccine na 2 to 8 dahil po meron po tayong ongoing vaccination po ngayon. So ang ano po namin, magkaroon po ng third party storage, mamaya po iyan po ni Secretary Duque. So ang inano po natin, at least magkaroon po tayo ng mga third party provider na kaya po hanggang Davao at saka hanggang Cebu. Okay. Meron po tayo sa third party. At saka po nag-usap na po kami ng World Bank na i-charge po nila yung third party provider kasama po ng vaccine. For example, kung ang Pfizer is kunyari po $10 at ang service provider is more or less $1, isasama na po yun, i-approve na po yung loan, kasama na po yung service provider end-to-end para wala na po tayong problema. So pagka nagbili tayo ng vaccine, yung mga vaccine maker, meron po silang third-party provider. For example, Novavax, yun nila po ang kanilang napili. So end-to-end po ang service po nun. It would be safe to say that for the month of January, wala pa tayong, we cannot start vaccinating people. Not yet. Hindi po tayo nagsimula noong January dahil ang ano po natin talaga na darating po yung more or less mga 1 million to 3 million po na ano po natin sa March at saka po yung February ay yung po COVAX at saka po yung Sinovac. Meron darating. Meron po. Yun po ang inaantay po natin. Kasi po ngayon, accomplish na po natin yung ating tinatawag na documentation. Ang kailangan na lang po nila is mapirmahan po nila yung tinatawag na indemnification agreement. Kung magkasundo na po sa indemnification agreement, wala na po tayong hadlang. Kasi meron na po tayong preparation, okay na po preparation natin. May EUA na po tayo sa Pfizer for the COVAX donation, at nakapag-comply na rin po tayo sa mga documentation po na hinihingi po ng WHO at saka Gavi. So the ball is in the Congress. Nandun po sa Congress ang ball, at saka po nandun po sa WHO. So nasa Senado po ang ball po ngayon, kaya po nakiusap po kami kay Senator Tito Soto at saka po kay SPG na talagang mauna po talaga yung indemnification clause at saka po yung LGU approval po ng advanced market commitment, yung dalawa po na yun. Kaya po meron po kaming communication, Mr. President, na this bill should be certified as urgent. Yun po ang recommendation po namin sa last, na magkaroon po ng tawag nating certification of urgent. Itong dalawang bill po na ginagawa po ng Senado at saka ng Kongreso po ngayon. Sana yung papel ngayon. Nasa committee po sa Senado, Mr. President. Nag-usap na kami ni Secretary Galvez
para ma-certify mo as urgent po ngayong linggo na to. So, siguro ko, okay. Secretary Duque. The usual report that I will make, Mr. President and fellow members of the Cabinet, and to Senator Bongo, Chair of the Committee on the Health and Demography, will be on the updates, usual updates po natin. With your permission, it will take a bit of time, 10 to 12 minutes. Go ahead. Okay, sir. Thank you. Magandang gabi po muli. We should have the time to discuss what affects the interest of the people. Yes, sir. Maraming salamat po. Magandang gabi po muli, mahal na Pangulo, at sa akin po mga kapwa kalihim. Mayroon pong dalawang bahagi ang aking pong pag-uulat ngayong gabi. Unang-una po yung ating situationer, at ang pangalawa po ay ang updates on the whole genomic sequencing na ginawa po ng ating Philippine Genome Center ng UP, ang ating pong National Institutes of Health, and also the Research Institute for Tropical Medicine. Ito po, next slide. Sunod na yung yan. Okay. Ito po ang ating mga pangunahing mensahe patungkol po sa ating COVID situationer. Una, sa pangkalahatan po, nakakita pa rin po tayo ng pagbaba sa dami ng mga naitatalang kaso sa buong bansa. Ngunit may mga rehiyon tulad ng Region 7 at Caraga na nagpapakita ng patuloy na pagtaas. 8 lungsod naman sa NCR na nagpapakita rin ng pagtaas ng mga kaso. Ikalawang mensahe po para sa ating healthcare utilization rate. Lahat ng rehiyon ay nasa safe zone. Ngunit kung bababa sa panlalawigan o panglungsod na level, may mga iilang lalawigan at lungsod ang nananatiling nasa moderate hanggang critical risk level. At ang ikatlo po, kinakailangan ang agresibong pagpapatupad ng ating response strategies upang masugpo ang pagkalat ng mga tinututukang variants sa mga areas of concern. Next slide, please. Ngayon pong ika-16 ng Pebrero, may nadagdag na 1,685 na bagong kaso. So ang pangkalahatan na kaso po ngayon araw ay umabot na ng 550,860 confirmed cases. At out of these, meron pong 27,588 currently admitted or isolated. At sila po ang may mga sakit, at ang katumbas po nito ay 4.72%. Doon naman sa recovery sa bandang kanan po, Mr. President, ay meron tayong 511,755 who have recovered, cases that have recovered, and accounts for 93% more or less. Sa mga pumanaw naman, ang ating pong case fatality rate as a 2.09%, 11,517 po ang ating pangkalahatan bilang sa ngayon. Ang mga nakakalungkot po na mga pumanaw as a percentage po of the total confirmed cases, siya po ay 2.09%. Doon naman sa mga active cases, yung asymptomatic, mild or moderate ay 26,043 ang mga kaso, equivalent to about 94.4%. At ang severe or critical cases ay asa 1,545, equivalent to 5.6%. Patuloy po pakikipag-ugnayan natin sa iba't ibang rehiyon upang magkaroon tayo ng sapat na representasyon ng mga sample sa buong bansa at maging malinaw sa atin kung ito bang mga dumadaming kaso, bunsod ba ng mga bagong variants na ito. Pero sa ngayon, hindi pa po conclusive ang findings. So ito lang po ang aking pong pinakahuling ulat, Mr. President, patungkol po sa ating COVID-19 situationer, at handa po akong sumagot na po sa mga katanungan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.